shoutout nga pala kay Kuya. Medyo ano, malakas yung alon ngayon. Agad ka naman. Hey guys, good morning. At ano tayo sa sa Lingayen na naman dito sa sa dagat. O dito muna kami, maga kami umalis sa bahay. At mag-almusal muna kami bago kami pumunta doon sa dagat. So mamaya ulit. Update ko ulit kayo pag pupunta na kami doon. Ayun tapos na kami mag-almusal. Ayun, shoutout nga pala kay Kuya. Yung mayroon ng tindahan dito yung pinagkainan namin at pupunta na kami doon sa doon sa dagat para maligo lang saglit. Ano pangalan niyo po, Kuya? Kaloy, sir. Ay, Kaloy po. Ayun, shoutout po kay Kuya Kaloy. Ayun, pinaiwanan na lang yung yung motor. At maglalakad na lang kami papunta doon sa dagat. Ayun, ganda oh. Ayun, guys, shoutout ulit kay kay Kuya Kaloy, yung may-ari ng pinagkainan namin doon. Tapos pala, iniwanan na rin namin yung motor doon. Ayun nandito na naman tayo sa dagat. At ayan, maliligo muna tayo saglit. Medyo malakas yung alon ngayon dito, Grabe oh. Hi guys, punta na tayo doon sa medyo na, mataas yung alon. So dito lang tayo sa sa banda rito lang. Ayan ganda oh. Nakasala lang tayo sa sa dagat. Pampaitim. Another creation ni God. Actually nakapunta na kami dito ng nakaraan eh. Pangalawang beses ko na nakapunta dito. Ngayon pangatlong beses. Basta susunod pagkano mamasyal tayo ng mamasyal, tapos papakita ko sa inyo yung mga dito yung mga pwede pasyalan dito sa Pangasinan. By next namin pinaplano namin na makapunta doon sa sa Tayug, doon sa sunflower farm. Pero sa ngayon dito lang muna tayo sa Manlapit. Dito lang ako. Dito lang ako sa mababaw.
Ano pa, yung ba yung status ng ano ng ano dito ng dagat dito, hindi pa masyadong crowded, hindi pa masyadong ano, wala pa masyadong by next week siguro, by Holy Week maraming tao dito, maraming magpapasyalan. Yan sila. Ayun guys, ang ano, ang taas pa rin talaga ng ano, malakas yung, hindi pala mataas, malakas ang alon. So, ayun, may buti na lang may mga coast guard kasi yung sa bandaron mukhang may pinagsabihan sila kasi pumupunta na sa malalim. So, medyo malakas yung alon kasi ngayon, tong araw na to. So, ayun guys, mag-ano na, mag 8 o'clock na. So, tapos na kami maligo. So mag-route lang kami dito. Actually magmula dun sa bayan hanggang dito wala pang 30 minutes yung biyahe, malapit lang. At ayun, ngayong linggo na to wala pa masyadong hindi pa masyadong matao. Laas, ang ganda. Oh. Ganda ng ano. Ganda ng ng dagat. Ngayon medyo malakas lang ang alon. So, may mga coast guard naman dito, huwag lang kayo masyado pupunta sa malalim. Hey guys, thank you nga pala sa panonood. At kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag nyo kalimutan na i-click like, comment, share, and subscribe. And huwag nyo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para naman updated kayo sa bagong videos na ina-upload ko sa aking channel. So guys, thank you. Ayan, again, Summer 2023. Pasal na kayo. At thank you ulit. See you